senior high school, 13,908 previous year. Now is 13,132 with a variance of 94.3. The grand total, so previous year, 8,459, and then this year, 77,227 for the 96% variance. For Oklon, 45,433 elementary, to 44,927 this year, the variance of 98.9. While in the junior high school, from 27,827, naging 25,321 siya with a variance of 91%. And then in the senior high school, 13,982 to 12,937 with a variance of 90.5%. The grand total is 87,242 to 83,185 or 95.3% ng variance. So kung titingnan niyo po sa MIMAROPA, the whole region, meron tayong enrollment elementary na 11,588 last year. And then as of December 4, meron tayong 507,821. Meaning, meron pa tayong mga bata na hindi pa siguro or ipa. So, the variance is 99.3. And then in the junior high school, 275,543 to 247,623 with a variance of 89.9%. In the senior high school, from 132,479 to 121,667, the variance of 91.8. So the grand total is from 919,612. The enrollment as of yesterday is 877,111 with a variance of 95,000. I think that's all. Thank you so much. Maraming salamat po. Para mas enrollment for 2024. So ngayon naman po dadako tayo sa usaping curriculum. Ano nga ba ang tinatawag na matatag curriculum? Para bigyan po tayo ng sapat na informasyon tungkol dito, kasama po natin ang ating bagong CLMD Chief, Dr. Wendell Cormalejo, para sa kanyang presentation. Thank you, Michelle. Good morning to everyone. For this quarter's Kumustahan sa MIMAROPA, I am tasked to provide updates on the Matatag curriculum. Last August 10, 2023, our department, led by the Vice President and Secretary Sara Duterte, has unveiled its revised curriculum for kindergarten to grade 10, known as the Matatag K-10 curriculum. This initiative is part of the broader K-12 program and aims to address the evolving needs of the Filipino learners. The first component on Matatag agenda, which is the MA, focuses on enhancing the curriculum's relevance to cultivate competent, job-ready, active, and responsible citizens. Thus, the current curriculum was reviewed and revised. What are the main features of the Matatag curriculum? The Matatag curriculum is characterized by several key features. Foremost among them is its emphasis on foundational skills, specifically targeting literacy and numeracy skills, particularly within the early grades from kindergarten to grade 3, promoting a more focused and manageable learning experience. Through a decongested curriculum,
The Matatag curriculum has marked reduce the multitude of learning competencies. In contrast to over 11,700 competencies found in the previous K-12 curriculum, the revised version now encompasses a more focused set of 3,663 competencies, exclusively retaining the most essential learning competencies. Curriculum decongestion leads us to the third feature, which is balanced cognitive demand. Balanced cognitive demand refers to creating an optimal level of mental effort required for a task. This entails reducing or moderating the cognitive load, allowing learners to concentrate on essential competencies. By managing cognitive demands, students are afforded the opportunity to delve deeply into foundational skills, fostering mastery. As grade level advance, there is a deliberate shift from emphasizing lower level cognitive tasks to nurturing higher order thinking skills. Matatag curriculum provides a clearer articulation of the 21st century skills such as information, media, and technology skills, learning and innovation skills, communication skills, and life and career skills. Matatag curriculum has streamlined the learning areas in Key Stage 1, resulting in a reduction of subject or learning areas from kindergarten to grade 3. This approach aims to prioritize foundational skills, specifically focusing on enhancing literacy and numeracy. Matatag curriculum have also intensified values education and has also fortified its commitment to peace education. This emphasis addresses a pressing concern as there have been noticeable observations indicating that our learners are increasingly neglecting the importance of good manners and right conduct. Lastly, the team involved in the curriculum revision ensured that the Matatag curriculum aligns with international standards. Their commitment reflects the dedication to establishing a curriculum that meets global benchmark for educational excellence. The major concern was the congestion of the curriculum, which necessitated streamlining its intent and content. As seen on the slide, the Matatag curriculum for grade 1 has shifted from offering 7 learning areas to only 5 that focuses on strengthening literacy and numeracy. New learning areas, language, reading and literacy, and makabayan are introduced. These learning areas have been deliberately crafted rather than simply merging or integrating them to the existing learning areas. The creation of a language curriculum gives more emphasis to the development of oral language skills for communication in the language that the learners understand, which is essential in developing foundational skills for literacy and learning other content areas. Reading and literacy equips learners with a strong foundation in reading skills. Comprehension and critical thinking concurrently fosters a love for reading and helps learners develop the necessary skills to become confident and proficient readers. Mathematics also remain to be a significant part of the Matatag curriculum. Our goal is to move beyond rote learning and make mathematics an engaging and enriching learning area for our learners. As early as grade 1, we also introduce a new learning area called Makabansa. This seamlessly weaves vital content and skills from civic arts and culture, history, physical education, and health. Lastly, the fifth crucial curriculum content is GMRC, emphasizing good manners and right conduct. This
emphasis is deemed essential in an interconnected world without borders, where imparting the skills to respectfully navigate diverse relational dynamics and fostering inclusivity is vital for learners to become responsible global citizens within their communities and beyond. In summary, we have streamlined the learning areas in the lower years with just 5 for grade 1 and grade 2 and 6 for grade 3. This approach aims to enhance the depth of understanding and mastery of foundational skills during this critical stage of learning. Makabansa strives to cultivate nationalistic ideals by fostering personal and cultural awareness, encouraging individuals to embrace an active, healthy lifestyle and nurturing their creativity to become engaged and constructive members of the community. Our learners must know the Philippines, love the Philippines, serve the Philippines, is heavily inculcated in Makabansa and Araling Panlipunan learning areas and widens their understanding as they tackle Southeast Asian contexts and global dynamics and processes. We decongested the curriculum by 70%, which supports our focus on the essential skills of literacy and numeracy. The act of decongesting our curriculum, reducing overcrowding, and focusing on the essential elements of learning has profound implication for our learners' educational experiences. First, this approach now provides our learners with the time that they need to fully understand and assimilate the concept being learned. Second, a less crowded curriculum allows learners to focus more intently on each learning area, leading to a deeper comprehension and retention of knowledge. Ultimately, the net effect of this transformation is more targeted, effective, and meaningful learning experience. We ensured that all components under each 21st century skill are clearly defined with a specific example that manifests in various learning areas. We recognize the importance of reinforcing the 21st century skills of our Filipino learners, aiming to equip them. Beyond the traditional learning domain, the focus is on developing the competencies that are vital in today's digital and global world. This include digital literacy, critical thinking and problem solving, future orientation and thinking, and resilience and adversity management. By strengthening these key areas, the Matatag curriculum ensures that our learners are not only knowledgeable but also adaptable, forward-thinking, resilient, and well-equipped with the 21st century skills. Values education is now intensified to ensure that we inculcate the right values across all levels from kindergarten to grade 10. We have done this by introducing good manners and right conduct in kindergarten to grade 6 and values education in grade 7 to 10. The focus here is on nurturing the learner's essential social emotional skills such as empathy and resilience, contributing to their emotional well-being and interpersonal relationships, and ultimately building a strong character. In the curriculum, basic peace concepts such as self-awareness, community engagement, rights and responsibilities, community resilience, human security, disaster risk reduction and mitigation, and peace, security, among others, are systematically integrated in various learning areas across grade levels. In addition, concepts such as culture and intercultural relationships, environmental stewardship, and local, national, and global systems and processes, which are found in Makabansa, Araling Panlipunan, GMRC, values education, science, and even MAPE, advanced peace education in the curriculum. These are articulated not only in the cognitive dimension, but more importantly in socioeconomic aspects and behavioral terms, which ensure holistic development among Filipino learners.
These are the features of the Matatag curriculum. But we know that the Matatag curriculum will only remain a piece of paper unless enlivened in the classroom and unless systems are in place to make it work. True to our commitment to the Matatag Basic Education Agenda, the department has charted a definite course of actions to realize our aspirations for the Filipino learners as embodied in the Matatag curriculum. Preparations for its phased implementation are already underway with the initiation of concrete steps such as pilot implementation in regions 1, 7, 12, and Caraga. The pilot implementation of the Matatag curriculum serves as strategic initiative to assess its effectiveness and identify areas for refinement before a full-scale rollout. By selecting specific regions, namely regions 1, 7, 12, and Caraga, the department aims to gather valuable insights into how the curriculum resonates with diverse educational contexts, enabling informed adjustment and improvements for a more successful nationwide implementation. We will capacitate our supervisors, school heads, and key officials also this year, and by the first quarter of next year, we will train our teachers. The learning resources are also prepared. Discussion with publishing companies and the National Book Development Board were undertaken. In our region, we are currently having the market scoping and learning resource evaluation. We will also not stop with the K-10 curriculum. In fact, there is an ongoing review of the senior high school curriculum and is expected to finish by the end of 2024. So we will amplify stakeholder support also because we know that this is a curriculum for all. All this are being done in order to ensure that this curriculum will be implemented seamlessly, taking into heart the lessons learned from the experience of implementing the K-12 program in 2013. Finally, we will have the phase implementation of the Matatag curriculum for next school year, that is 2024-2025. We will start with kindergarten, grades 1, 4, and 7. In school year 2025-2026, grades 2, 5, and 8. For school year 2026-2027, we have grades 3, 6, and 9. And finally, in 2027-2028, we have grade 10. This means that by 2028, we would have fully implemented the Matatag curriculum for kindergarten to grade 10 of the K-10 program. On the screen are the timeline of the series of orientation and capability building activities relative to the implementation of Matatag curriculum. As early as January 2024, orientation of national trainers will be conducted, and this will be followed by the national training of trainers, which will be happening on March. This will be attended by education program supervisors and PSDSS and other learning facilitators in the region. At the regional level, we expect to conduct the regional training for school leaders from April to May, and we plan to have this training in 2 clusters. Cluster 1 will be for school leaders of MIMAROPA provinces, including Calapan City, while Palawan and PPC cluster will be joining our second group. This training will be attended by our school heads who will be taking the lead in the conduct of inset or cluster training. On July 29 to August 1 is the schedule of the simultaneous inset for our kindergarten teachers, grades 1, 3, and 7 teachers. We need to do all this because we want to see a world that opens its arms to embrace the uniqueness,
the talent and skills of every Filipino child. That is our aspiration, to see every child's eyes sparkle with hope. In this vision, no child is left behind. We want every Filipino child to be prepared with strong literacy and numeracy foundation, equipped with meaningful 21st century skills. Skills that would help him or her navigate this ever-changing world. Whether to find job right after senior high school or to seek higher level education in whatever field the child dreams of. That is our aspiration for our learners. This is our collective mission. Matatag na edukasyon sa makabagong henerasyon. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Chief Wendell, para sa isang comprehensive discussion on the matatag curriculum. Tulong po ito ang inyong presentation para po sa lahat ng nanonood na gustong maintindihan ang ating bagong curriculum. So sa pagkakataong ito po, bubuksan na po natin ang forum para po magtanungan ng ating mga media partners. Ngunit bago yan, pang isang paalala lang. Ang bawat media partner po natin ay mag-submit ng kanilang mga katanungan. Kung natin silang tatawagin, ito ibigay ng personal ang kanilang mga question kasi sa sino bang nais nilang sumagot. Ang ating pong regional director at party ay narito po kasama po natin. At nasa MS Teams naman po ang ating po mga schools division superintendents and assistant schools division superintendents. Ang pagiging ating po mga regional chiefs ay narito po kung saan kailangan po ang kanilang mga course. Pakiusap lamang po na kung ang inyong katanungan ay naitanong na at kasagot na. Iwasan lang po natin itanong ulit ang mga ito. Ang bawat media partner po ay maaari magtanong ng 2 beses at isang follow-up question lamang. Hintayin lamang po na tawagin ang inyong mga pangalan para po sa inyong batas. In the interest of time at dahil hindi po natin maiiwasan na nawawala ang internet signal po ng ating kasama sa media, kung sila po ay nagkataong na-disconnect, maaari po sila tawagin or kung hindi po talaga sila makapasok, ang inuulit po ang magbibigay ng kanilang katanungan. So ngayon po, simulan na po natin. Unahin po natin ang tanong mula kay Sir Dennis Pio Lebrejo ng PIPD Oriental Mindoro. Sir Dennis? Narinig niyo mo ka, ma'am? Yes, sir. Narinig niyo po ako? Okay. Okay, ma'am. Kanina nga po ay nabanggit niyo nga po yung mga turnouts ng ating yung mga learners o yung mga naka-enroll ngayon. Anong po kaya nga possible na dahilan bakit bumaba? No? Halos karamihan ay bumaba talaga itong mga enrollees natin for the school year 23 to 2024 compared nung last year. Sir Dennis? Parang talaga po yung Sir Dennis. Kasi nga po, nabanggit na rin nga po kanina yung mga turnouts, yung sana pong anak ko yung sa 14 municipalities, actually sa region na nga No? So, kailangan ko rin po yung info about yung final head count for the 14 municipalities in one city, o 2 cities. No? Although doon naman, ma'am, nabanggit nyo na naman po kanina So, inano ko lang, pero related pa rin naman. Salamat po. Okay po. At mawagin po natin ang no? Sabihin na naman ako, yung satellite ko na research kung Oriental Mindoro ko ang isa po sa dahilan ay yung transfer out of learners due to migration of families to place of work of parents. Okay. And then another one, migration IP learners, ilang naman po natin yung ating kapatid ng mga mangyans. Lagi palipat-lipat sila. At saka po yung distance also we school from kasi may mga IP communities wala po ang nga po is yung child labor din and of course financial problems.
And meron po mga issues on early marriage and pregnancy. Yun po. Salamat. Maraming salamat po, Ma'am Flo. Puro po, for Oriental Mindoro para po sumagot sa katanungan po sa ito. Nandyan po ba si Ma'am Masum or si Sarah? Hello po, good morning everyone to RD, ARD, and to the rest of the members of this press conference. On behalf of our superintendent, Mama Lu is now in our one of the districts distributing the assistance for our teachers. Dr. Heidi Padua, the chief of SGOT, will discuss to us the enrollment of Oriental Mindoro Division. Thank you po. Okay. Hello po, good morning. Morning po sa lahat ng nandito po sa platform natin ngayong umaga. So, actually po yung enrollment ng Division of Oriental Mindoro, compared po dun sa pinakita kanina ni Ma'am Galo na comparison between 2022 and 2023, yung turnout po namin is already 94% na po. 94.3%. Siguro po yung yung reasons po namin kung bakit medyo bumaba yung turnout ng enrollment. Katulad po na nabanggit ni Ma'am Galo kanina, we have particularly po yung ating mga IPs, nag-enroll po sila sa school ng mas mataas na age. Hindi po namin makuha yung 6 years old na kasi medyo malayo sa paaralan. So hindi po sila masyadong nakakapag-enroll yung sa right age po na 6 to yung school age po natin. And then another bukod po sa malalayo yung mga paaralan, especially the IPs, low po yung konti na lang po rin yung nag-enroll sa mga kindergarten natin. Hindi po yung pong ine-expect namin na dapat ay malaking enrollment ng kindergarten, hindi na po ganun parang yung pong enrollment ng kindergarten ay mas mababa na po. Maybe because konti na rin siguro po yung population ng kindergarten natin. Although kami naman po in our division, talaga po kami nagma-mapping yung aming mga schools po, nagkakandak po kami ng mapping before the school year. Kaya lang po talagang mababa na po yung turnout ng kindergarten namin. Kukonti po yung talagang nag-e-enroll na. Siguro iniisip po namin baka konti na lang talaga rin yung population yung kindergarten population ng bumababa na rin yung kindergarten population. Maari pong isa rin sa mga reasons yun. Ma'am, salamat po. Maraming salamat po. Okay na po ba tayo? Yes, okay na po ma'am. Salamat po na marami. Pwede po. Thank you po. Thank you po. Bonus for that joke ka lang. Sir Vilmar? Okay. Kung wala po si Sir Vilmar, babasahin ko na lang po yung kanyang katanungan. Paano po natin pinaghahandaan paano maipapatupad dahil sa mga paaralan sa region ang matatang curriculum na ngayon po ay nasa pilot implementation na sa ibang parte ng bansa. Sa susunod na school year po ba, ito sisimulan ito sa MIMAROPA. Tawagin po natin si Chief Wendell para po sumagot sa katanungan. Thank you, Ate Che, for that. Thank you, Ate Che, for that question. Per my presentation earlier, I have presented there the timeline of activities of the central office and the regional office in preparation for the implementation of the matatag curriculum. So, para sa ating paghahanda, para sa implementasyon ng matatag curriculum sa ating rehiyon, magsisimula ito sa mga pagdalo, sa mga pagsasanay, mga patawag at orientasyon ng mga national trainers natin na magaganap sa Enero 2024. Matapos po nito,
Ang National Trainers Orientation Training naman or NTOT ay isasagawa sa buwan ng Marso 2024. Ito ay dadaluhan ng ating mga education program supervisors both sa region at sa SDO and our PSDSS at ang mga piling accredited learning facilitators ng ating region. Sa ating rehiyon, ang ating regional management team ay nagsisimula na po na magplano para sa sasagawa ng ating regional training for school leaders na magaganap ito mula April hanggang Mayo 2024. So our initial plan is to cluster the 7 SDOs into 2 clusters, the MIMAROPA provinces and the Palawan provinces, including Puerto Princesa City. So we expect during this training the active participation of our school heads because they will be the one to serve as the lead, as the trainers in the upcoming service training of teachers. Ang pinakamahalagang yunto ay ang magkakasabay na INSET training po para sa lahat ng mga guro mula kindergarten grades 1, 3, and 7 na nakatakda mula Hulyo 29 hanggang Agosto 2. Ito ay naglalayong siguruhin handa ang lahat ng mga guro sa pagpapatupad ng matatag curriculum. Sa kabuuang plano, naghahanda kami sa MIMAROPA para sa isang maayos at epektibong implementasyon ng matatag curriculum. Ang mga aktibidad at pagsasanay na ito ay naglalayo na hindi lamang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa ating rehiyon, kundi maging sa buong bansa. Maraming salamat po, Chief Wendell. Dumako naman po tayo sa katanungan ni Sir Romeo Mataak Jr. ng PIT pa rin. Sir Romeo? Magandang, ay Ma'am She, magandang araw po sa lahat ay RD. Magandang araw po. Opo. Narinig po ba ng maayos? Narinig po ba ng maayos? Sorry, medyo hindi ko po kayo naririnig. Okay, sir. Sige. Correct, Sir Myong. Malinaw po ang dating. Ma'am She, pwede bang balikan nyo na lang po muna ako tapos ayusin ko lang yung audio ko. Baka sa akin nagkaroon ng problem. Thank you. Sige po. Habang inaalas po, Sir Romeo. Kala? Dave and Kala of Marinduque ngayon. Nandyan mo ba sa Sir? Yes po. Dinig niyo na po ako? Okay po. Sige po. Apo. Mahigit 3 taon po, mahigit 3 buwan, rather, simula ng ilunsad ng DepEd ang pagbabago sa curriculum. Sa pamamagitan po ng pinakamadaling pagpapaliwanag, ano po kaya ang pagbabago at ano po ang kaibahan nito sa dating K-12? Sa loob po ng 3 buwan mula ng inilunsad ng Department of Education ng pagbabago sa ating curriculum, naging malinaw ang mga transformasyong nagaganap. Isa sa mga pangunahing pagbabago ay ang masusing pagbabawas ng learning competencies mula sa mahigit 11,000 to 3,000, more or less 3,000. So sinususulong ang mas malalim na pag-unawa ng ilang pangunahing asignatura tulad ng math at pagbabasa mula sa grade 1 hanggang grade 3. Kinabaan din ang bilang ng mga asignatura mula sa dating 7 na naglalayong maglaan ng mas mataas na focus ang ating mga bata sa mga mahalagang kasanayan. Kasabay din ito, naging bahagi rin ng ating bagong curriculum ang pagsusulong ng science mula grade 4 na naglalayong mapalawak ang kamalayan ng ating mga mag-aaral sa larangan ito. Subalit, hindi lamang sa akademikong aspeto nagpo-focus ang pagbabago ng ating curriculum. Mahalaga rin binibigyan diin ng ating bagong curriculum
ang pagpapalalim sa literasiya, numeracy, at socio-economic, emotional skills mula sa kindergarten hanggang grade 3. Ito po, ang curriculum ay tumututok din sa pagbuo ng kagandahang asal at character development na sumasang-ayon sa Good Manners and Right Conduct and Values Education Act. Maliban dito, tumututok din tayo sa pag-develop ng ating 21st century skills na naglalayon ang matatag curriculum na mapanatili ang kalagahan ng mga kasanayang kinakailangan sa modernong panahon. Ang mga pagbabagong ito ay nagpapakita ng determinasyon ng ating kagawaran na patuloy na mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa atin. Maraming salamat po. Apa. May follow-up, may another question po ako. Apa. Ang mga pampublikong paaralan po sa buong Pilipinas ay tumalima po sa utos ng DepEd na tanggalin ang mga dekorasyong printed materials sa mga silid-aralan. Sa inyo pong observation, meron po bang naging epekto ito sa pag-aaral ng mga mag-aaral? Thank you, sir, for that question. Yes, the directive was given prior to the opening of classes to 2023-2024. And at the moment, we don't have a study that has been conducted and finished, completed about it. However, in previous studies, as stated before during the press conferences of our Undersecretary Michael Poa, that there were researches conducted pertaining to this, na kung mababawasan yung masyadong dekorasyon, mas makaka-focus sa mga bata sa critical. At klaro lang din natin, hindi naman sinabing 100% tanggalin. Ang sinabi, based on studies, should be like until 30% pwedeng maglagay, especially for the lower grades. And one thing that's important also, whatever is posted should be discussed in class para may meaning siya and may essence dun sa pangangailangan ng mga bata sa kanilang pag-aaral. Thank you. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir David. Sana, off pa rin Duque ngayon. Balikan po natin si Sir Romeo. Okay na mo ba ang linya? Sir Romeo? Seems okay na po. Though yung akin pong prepared question ay napasadahan na po ni RD kanina. Ito po yung regarding doon sa strategies and resources o yung mga paghahanda po na gagawin ng Department of Education para doon sa implementation noong matatag curriculum. Ay medyo babaguhin ko lang po ng kagaya yung aking katanungan kasi nasigot naman na po ni RD yung ilan doon sa mga concerns po. Kanina po doon sa presentation sa comparative enrollment, ay napansin ko po para sa lalawigan ng Marinduque, from kinder to elementary, junior high school to senior high school, bumaba po yung mas mababa po yung mga enrollees para sa school year 2023 to 2024 as compared doon sa 2022-2023. At ito po ay pare-parehas. Kita ang pagbaba sa lahat ng antas ng sa lahat ng antas sa ating mga paaralan dito po sa lalawigan. Ano po kaya ang kagaya po ng tanong ni Sir Dennis kanina, ano po kaya ang implikasyon nito at bakit instead ng pababa kung sinasabi ng BSA na tumataas po ang populasyon ng ating bansa, po bumababa ang mga enrollees dito sa aming lalawigan? Okay. Tungkol natin ang SDS po ng Marinduque, Ma'am Pegoza. Para po, sagutin ang tanong sa Romeo. Hello po, morning to all. Tulad din po, sinabi na kasamahan natin kanimang blog kanina sa regarding space of enrollment. Ang patuloy po, siguro kasi kindergarten ay nasa yung sa school year 2023-2024. Yun po ay dahil
population. So, yung ating population na may age sa 5 or kindergarten ay mas mababa kaysa yung naging grade 1. Regarding naman po sa senior high school, meron tayong mga graduate na grade 10 na hindi na pumasok sa parintigye at sila ay pumasok sa, di ba, sa Manila. Kasi lalo-lalo kung may kakayanan na pumasok po. Ang iba naman, yung junior student and senior high school ay meron tayong mga learners na nagsasawa na. And isa po naman, usapan din po kami with our congressman and provincial governor. Makita din po na ang kumuhapan ay talagang nakikita nila para tumigil ang ating internet. Kasi meron po yung program, yung mga bata na pumapasok na talagang siguro hindi po nila bibigyan ngayos pagkain, pumapasok yung isan, hindi kumakain. Meron lang po yung feeding program sa elementary at sana din nga ang kuhanin din na magkaroon din feeding program sa secondary schools. And po ay expect po na ang ating governor at ang ating congressman ay nagsisita ng programa na tulong din na mabigyan din ng program ng mga secretary. So yun po ang nakikita din namin dyan. So bakit may nababawas po talagang may need po yung mga bata ang nawala. Okay. Yun. Maraming salamat sa Hello, sir. Tama po mga sinabi ko TSTS Lynn. Yung dagdag ko lang po doon, nag-decrease din po kami. Nag-decrease po yung elementary feather schools. Tapos po, sa kindergarten, kung makikita, tama po natin si Sir kanina na hindi naman in all other division cases, ano po kasi yung effect po kasi nung population reduction, talagang sa Pilipinas po, dun sa pinakita po ng PSA, medyo mababa po yung mga entrance natin sa kindergarten. Kasi nga, yung medyo dun tayo bumakain ng kindergarten. Kasi hindi naman lang sa Malite, but Pilipinas po yun. That's the effect of population education. Tapos po, yung mga learners po in Marinduque, na mga pumagsak sa yung mga ay hindi po nag-attend, hindi po nag-enroll ngayong year na ito. Kaya medyo affected yung enrollment natin as of this school year. Yung po yung iba pang mga kadahilanan na kung bakit po medyo bumababa ng kaunting-kaunti lang naman yung enrollment natin for this school year. Salamat. Yeah, maraming salamat po ma'am for the very informative response. Ano po. Yung sa panghuli ko pong katanungan ay again relative po ito sa matatag curriculum. How is the Department of Education engaging with educators together with the parents and other stakeholders to gather feedback on the matatag curriculum? At ano-ano po yung mga measures in place to address any potential issues raised by these stakeholders, and how is the department fostering collaboration to enhance the overall effectiveness of the said curriculum? Thank you, sir. Actually, Matatag curriculum is the first curriculum that went through
public hearing. And this is the first curriculum that the materials were shared to everyone. So nasa isang ano po yan, nasa isang Google Drive at na-share yan sa mga stakeholders natin for comments. And thus, yun yung confidence na meron yung matatag curriculum kasi tumaan siya sa pagsusuri, sa mga comments, sa review ng iba't ibang stakeholders natin, from the parents, from our local chief executives, local government units, mga CSOs and other non-government organizations, and also yung mga international partners din natin. Kaya mayroon, and even the academic community, of course. So, ito yung mga kaya matagal din yung naging process ng pag-determine ng paano nga ba gagawin or ano yung mga component ng matatag curriculum. And in terms of the measures that are already in place para yung potential issues raised by the stakeholders will be handled. Actually, the department is starting next year, school year pala po. Sisimula na yung implementation ito for next year, calendar year, no? Or for the pilot regions. And next year also, in order to address any potential issues, sabi nga, risk management dapat ang maging style. So the trainings that were shared to us by the chief of the curriculum learning and learning management division specifically stated there that our training would now be hindi po siya big time rollout, but it's more of a school-based training. We acknowledge in the department that it's important that the INSET and the school learning action cells of the schools should be covering the curriculum discussions para mas maintindihan, para mas maging malalim, at maging, kumbaga, tama po yung package na ipipresent namin o i-offer namin sa mga bata. So, yun po yung mga ilang ginagawa po ng department. Thank you po. Thank you so much po. Yeah, that's all from my end po. Thank you so much, Michelle. Thank you very much po, Sir Romeo Mata, Attorney Duque. Attorney Duque. Let's now go to our next speaking part from the edit time of Power of Vision Network, TVNet. Ma'am Len. Kung wala po si Ma'am Len, ito ang po ang kanyang katanungan. So, magdiriwang po ng pambansang araw at buwan ng pagbasa sa mga paaralang elementarya at sekundarya. Required na magsuot ang mga bata ng book character costumes. Ayan po. Bibigay ko po kay Sir Wendell ang pagsagot niya. Yeah, very timely ito. Marami tayong nakikita sa social media na mga bata natin who are wearing good character costume in celebration sa pagdiriwang ng ating pambansang araw at buwan ng pagbasa. Sa ating pong rehiyon, ako naniniwala na hindi po kailangan magsuot ng mga bata ng character. Ang pangangailangan ito or this particular requirement ay hindi po dapat ito sa pilitan upang bigyan natin ng pagkakataon ng lahat ng mag-aaral na makilahok at maipadama ang kalagahan ng pagbasa na hindi magiging isang gastos o hamon para sa kanilang pamilya. Naniniwala po tayo na mayroong ibang paraan na maaaring gawin upang maitaguyod ang pag-ibig sa pagbasa ng mga mag-aaral na hindi kailangang may malaking gastusin. Ito po yung mga pwede nating explore next year so that we'll be able to celebrate the book month meaningfully without spending much. So we could have book sharing or storytelling sessions. We could also have a book exchange, poster making, book review writing. We could also explore visiting other libraries. So ito pong mga nabanggit ko na aktibidad ay maaari pong magsilbing alternatibong paraan. At alam ko, marami pa pong mga paraan ang alam ng ating mga kaguruan
upang maiparating ang kahalagahan ng pagbasa ng mas praktikal at hindi nangangailangan ng malaking gastusin para sa pagsusuot ng mga good character. Ang layunin ay ang mapanatili ang kasiglahan ng ating mga mag-aaral ng mga akda at pagbasa ng masusing naglalabas ng kahulugan at patuloy. Salamat po, Sir Renda. Yes? Parang may yes or no, ano po? Kung yes, ilang years pa po bago ito hanggang mabibilang po ba natin? Actually, tama ka, Miss Che, no? Ito yung ating, paboritong tanong ng bayan, no? Kung kailan nga mababalik ng, ang pasukan ng buwan ng Hulyo. Marami kasi pong consideration dyan dahil ang ating mga kasamang guro ay may 2 buwan na, kumbaga, bakasyon na dapat ibigay sa kanila. At kung matatapos po ang school year natin ngayon ng June 17 yata sa ngayong year na 2024, hindi po yun naaabot doon sa required naman sa batas na dapat hindi lalagpas ng Agosto ang pagbubukas po ng susunod na taon. So may mga considerations po tayo sa batas. And mahalaga rin po na i-consider na 2 bagay din, sabi nga ni Senator Will Gatchaliano, ang gusto natin iwasan sa paggaganito yung school year katulad natin ngayon, yung init pagka-summer. Pero may concern din tayo naman pag June nagsisimula kasi nagsisimula naman ng baha, which is mas malala yung mga baha ngayon, yung mga bagyo, maraming bagyong nagaganap at malalakas ang mga ulan ngayon compared before na nakaka-apekto din ng klase ng mga bata. Maraming considerations to think about, and yung bagay po na to inaaral naman to ng ating central office and national office natin, in yung kung ilang tanong po, yung ilang taon pa po ito mangyayari, nasa pag-aaral po nila yan. Definitely po naman, masasabi agad ito sa inyo as soon as we have a definite plan about this, or what will be the timeline for this. Thank you po. Maraming salamat po, ARD. Kaya tawagin naman po natin ang susunod natin, Medyo partner. So, June this year, Bandaculo of Radio Palawan. Sir June? Nandyan po ba? Si Sir June this year, Bandaculo? Nalaglag po sa chemist ni Sir June. Pagkasayin ko po ako ng katanungan, sang-ayon po ba at ano po ang maaaring goal ng Department of Education sa kahilingan ng sangguniang panlalawigan ng Palawan na maisama sa kurikulum o maidagdag sa araling panlipunan ang pag-aaral ng sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Sino po ang sasagot? Sir Wender? Opo, Ate Sir. Ang kagawaran po ay naniniwala na mahalaga ang malalim na pag-unawa tungkol sa usaping teritorial sapagkat isa ito sa mga saligan ng soberenya ng isang bansa. Sa katunayan, tinatalakay ang mga paksang ito sa ika-4 hanggang ika-7 baitang na nakasentro ang mga prinsipyo at batas na kinikilala hindi lamang ng bansa kundi maging ng international community kagaya ng ASEAN, United Nations, European Union, at iba. So, ang dito po ay bilang galing sa sangguniang panlalawigan ng Palawan. Kung magunin po natin kung anong unit ng SEO Palawan, kailan po ba si FESL Marios? From LC? Or si Sir Arnie? Mukhang wala rin po, mga taga-Palawan. Hindi po, babalikan po natin yan. Pero, balikan, kung tumulong po tayo sa susunod pong video partner, Sir Romeo Rosario ng DYPR Palawan. Pareho din yung tanong niya. Tungkol din sa West Philippines. Sir Romeo,
Diyan kayo? Sir Romeo Luzarez? Wala po. Ang kanyang katanungan ni Sir Wendell is kung isasama daw po ba ang West Philippines Sea sa curriculum, may dapat bang mawasan ng aralin na ituturo cash post, elementary or high school? Ito naman pala ang Oh my God. Ano naman yung sunod? Hello po, good noon po. That Lord po, pakahingin daw po sa ang panlalawigan, may tama ang issue ng wet sa alagipan ni Peter. Ano po ang comment? Para po sa Palawan Division, wala naman pong problema dahil po ang bagay po na yan ay nasa ilalim naman po ng pagiging makabansa po natin dahil ang West Philippine Sea po talaga ay atin naman po. So, pwede po namin siyang i-integrate po sa araling panlipunan. Dahil tayo po ay meron pong core values, katama po sa core values natin ang pagiging makabansa. Thank you po. Maraming salamat po. And It's under review po, yung senior high school. Nasa batas po ito, ang RA 10533. So, kailangan po may amendment dito kung tatanggalin. Wala po naman talagang sasabing tatanggalin ito. Kung hindi, because it's required or mandated by the law to review the curriculum. That's why senior high school is also ongoing review. Na nauna lang po yung from kinder to grade 10. Pero ongoing na po ito ngayon. At kung paano to yung direction na gagawin para yung graduates natin ng senior high school ay employable na po agad kung hindi sila makakapag-aral ng college. Yung ibabalik yung dating pasukan or school year, nasagot po kanina na ito po ay maraming considerations ng kailangang aralin at ang ating central office po ang nag-aaral po. Thank you po. maraming salamat po, ERD Chair. Tutungo naman po tayo sa ating next partner, Sir Ruel Caralito of DZIP Radio Palawan. Sir Ruel? Okay, magandang umaga. Magandang umaga po. Yes, apo. Ang tanong ko po ay ganito. Madalas po kasi ngayon, di ba, na maulan at kahit wala pong bagyo, pero ang nagiging resulta po, madalas na naglalabas ng mga suspension of class of order ang mga alkalde. Meron po tayong sinusunod na minimum number of school days ang isang estudyante. Paano po yung pinupunan ng DepEd? Yung mga araw na sinususpendin po mga klase ng iba't ibang mga mayors. Yung po, Sir Ruel? Sa sitwasyon po kung saan ang ating mga mayors ay agad na nagdedeklara ng suspensyon dahil sa pag-ulan, naunawaan namin ang pangangailangan na mapanatili ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Ang suspension po na ito ay maaari makaapekto sa required minimum number of school days para sa edukasyon ng ating mga mag-aaral. Upang mapunan ang mga nawawalang araw ng klase ng ating mga estudyante, ang ating pong kagawaran ay naglalaan ng mga mekanismo para masigurong matulungan ang ating mga guro, magulang at mga estudyante. Isa sa mga ito po ay ang makeup classes. Depende sa lokal na desisyon, maaaring magkaroon po ng makeup classes pagkatapos ng regulars or it can be through Saturday. Ito ay upang mapanatili ang ating required number of school days. Another option po ay yung flexible learning options or FLO. Pinapayagan po ng DepEd ang mga guro na magbigay ng flexible learning options para sa ating mga estudyante. Kabilang ang pagbibigay ng mga take-home assignments or pagbibigay ng mga online modules or printed modules para mag-aral sila habang wala pong pasok. We are also exploring on the utilization of online platforms, particularly on the dissemination of instruction relative to
lessons that will be covered if ever there are missed lessons. Mahalaga rin ang malinaw na komunikasyon po sa ating mga magulang. Maaaring magbigay ang ating mga guro ng advice na pahayag or abiso patungkol sa posibleng magiging suspension. Kasama ang mga plano para sa makeup class or alternative learning activities. Hinihikayat din namin ang ating mga guro na maging maagap at maging handa sa anumang sitwasyon ng suspension. Ang kolaborasyon po sa pagitan ng ating mga guro, ng ating mga magulang, at ang ating local chief executives ay mahalaga upang mapanatili ang tuloy-tuloy na pag-aaral ng ating mga estudyante sa kabila ng mga hindi inaasahang pangyayari tulad po ng nasabi ng ating media partner, which is the suspension of class due to bad weather disturbances. Thank you. Okay. Opo, may singit ko rin po ng ibang tanong right no sa number of enrollees kanina. Sa DepEd Palawan po, it's 94.6 lamang ang na-enroll for school year 2023-2024 compared last school year. 96% naman po sa kwarto rin po sa DepEd. Ano po ang pwedeng magawa ng Department of Education para mahikayat na yun pong mga magulang i-enroll yun pong mga anak nila sa kindergarten? Kasi yun ang sinasabi kanina ng dahilan kaya nakita po yung pagbabak sa rehiyon ng enrollment. Okay, tawagin po natin ang Puerto Princesa City, STS Laida. Good noon po ulit. Sa Palawan Division po, ang gagawa po natin ay nagtutulungan po ang ating pong mga kaguruan, mga school heads, mga district supervisors po, as well as the community para po i-map po ang ating mga school-age children. At ang information dissemination naman po ay umaabot kahit po sa ating mga barangay health workers, sa mga ating pong kasamahan, mga opisyalis po ng barangay, mga barangay, at maging po sa munisipyo para po hikayatin ang mga mag-aaral. And we have also our campaigns, advocacy, para po during the early registration, makapag-register po sila. At kahit po na dumating na yung panahon na nag-enrollment na po, we always open our schools na sila po ay mag-rehistro. Dangan nga lamang kung siguro wala na po talagang mga bata na kinder, dahil na yung iba hindi na po nanganak at nag-family planning po. Yun po ang mga bagay na hindi na po natin ma-control. Pero ang ating pong division ay patuloy po na nagkakaroon po ng information dissemination po at pagka-campaign po at paghahanap po sa ating mga learners. Hindi po nagpapabaya ang ating mga kasamahang kaguruan at mga opisyalis po ng barangay. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Dr. Salamat sa PPs. Tawagin po natin si Ma'am Laida. Nag-help ba? Ma'am Laida? Mukhang wala po sa platform. Po. Okay, maraming salamat. Salamat po. Salamat po. Video of Gracho Paraweno. Kumuha po tayo sa slot from Dayan C. Goren Ballet, I think, Occidental Mindoro. Dayan. Ay, magandang tanghali po. Malinaw po yung audio ko po. Okay. Opo. Karamihan naman po ng mga question ko po ay na-tackle naman na po earlier dun sa discussion. Siguro itanong ko lang po kung dito po sa Occidental Mindoro, kung ilan schools po yung magpa-participate para po dun sa DepEd's tree planting activity po natin. And siguro yung next question ko po is, ano lang po, siguro additional, since natakal na po yung ibang questions ko. Iko-confirm ko lang po, ma'am, if same po ba sa Oriental at Marinduque yung reason bakit meron po tayong slight lang naman po na pagbaba ng enrollees po dito sa Occidental Mindoro. Okay. Sige po. Maraming po namin FF Florida Adornado of Occidental Mindoro. Ma'am Florida? Or si Sir Magandang tanghali po.
I would like to inform, si Sir Rodel is attending the Regional Peace and Order Council meeting as instructed po ni RD Nick. So I'm here together with the DIOs and Assistant Division Info Officer. Regarding the question lang po, our clarification ni Ma'am Dayan, it holds true with the enrollment data that common among SDOs, even the entire country, that we had decrease in the enrollment. So, common ang aming experiences and the challenges that we face together with the interventions, ginagawa po namin as much as we can na ang making our schools more inviting, more enticing to the enrollees and learners na pumasok naman po talaga. But with the challenges that we are confronting with, together with some disturbance, mga calamities, common din po yun na knowledge in Occidental Mindoro. Pero ginagawa po namin slight ang kanilang difference with the previous enrollment ng last year. Sa ngayon, with the other question, kung ilang schools po talaga ang Occi that we have 400 plus elementary and secondary schools. It's a marching order from the central office that everybody will oblige in the tree planting activity. Kaya nga po, nakapag-issue na kami ng memo. We conducted also meetings with the PSDSS in charge of every cluster ng schools that all of our schools in Occidental Mindoro will adhere to the mandate na magkakaroon ng tree planting activity kasi it's a natural way of providing a gift to our future generations. Nag-communicate na kami with the DNR in the provision of seedlings. We help our schools to identify which of the area must appropriate na gagamitin po for the planting site. Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am Loida. Ma'am Dayan? Thank you so much po. Ma'am, ano ko lang po, no? So, same po siya na yung mga IPs po natin, minsan hindi sila nakakapag-enroll dahil sa yung same na mga nabanggit kanina, no? So, with poverty and yung distance sa school. Tama po ba? Yes. Yes, ma'am. Okay, got it po, ma'am. Thank you so much po. Wala na po akong additional query. Thank you, Ma'am Dayan. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am Dayan C. of PIA Occidental Mindoro. And thank you po, Ma'am Loida. Let's go to the next, Ma'am Nikki de los Reyes of Manila Time. Ma'am Nikki? Nandyan po ba, Ma'am Nikki? Okay. No, ma'am. Huh? Ano na po? Sorry. Ma'am Nikki? Ma'am C, pwedeng paulit ng tanong kasi nawala yung signal, hindi masyado naklaro. Pwedeng paulit po ng tanong. Kaya po sa sinante, Ma'am Nikki, papakain ko na lang po ang kanyang katanungan. Again, for Occidental Mindoro, some schools for implementing happy lunch one. Okay? And 2 days of modular distance learning, high power read. The education of students is affected by the full budget. What is your reaction to this? How will of the province raise the issue in the national government? Ma'am Loida? Okay. In reality, ma'am, the province of Occidental Mindoro experiences higher rates of electric bills, wherein we have noted, as per the letter of request of at least four schools in Occidental Mindoro, wherein they would like to ask or they are requesting for rescheduling a different scheme in the classes. But then the stand of the DO is that
we have referred this matter to the regional office for there is no valid reason and policy that we could adhere to pertaining to the shifting of this kind of schedule wherein we conducted 2 or 3 day in person and 2 day modular. So the stand of the DO is that we did not allow these schools to conduct in this manner. So what we did is for them to please exhaust all means for all the austerity measures that adopt in their respective schools. We understand that there was really an increase in their electric bills from almost it tripled from the usual bill statements that they have already received. So what the mandate of the office is for them to exhaust all means pertaining to austerity measures, wherein they will just put on the lights at 9 o'clock and putting it off earlier in the afternoon. Some of the rooms using air-conditioned units were already lessened and all other measures. But definitely, we did not allow these schools to adapt because we understand that we already experienced great learning losses in the previous years and months. And besides, we already coursed through this matter to the provincial government during our local school board meeting with the assurance that somehow this matter will already lessen, the situation will already lessen this January. So we just experienced this one, the higher rate of our electric bills for November and December. And we also allowed, another measure is we also allowed some schools to request for us so that we will be able to give them notice of transfer allocations, parang ayuda na rin in the form of ayuda to some of these schools who have high bill rates for the month of November. So tutulungan na lang po namin sila to lessen the burden of paying in case they don't anymore have enough budget in their MOE for this purpose. Thank you po. Maraming salamat po, Mag-Moida. Talaga, Thank you din po. let's go to our next speaker partner, Sir Adrian Rosales of Marinduque News Network. Sir Adrian? Okay po, audio po? Tingnan po ba? Sige po. Go ahead, sir. The first question ko ma'am, regarding nga dito sa agat ng mga puno, sa mga iling mga school distribution po. Kasi marami po mga drama din na ibang mga epik nila ng puno. Pero ang nangyayari po ma'am, namamatay kasi hindi na po naaalagaan. Ito po ba sa plano pagkatanim na ito ng mga puno, kasama po ba yung pagkaplano, makaas ito aalagaan at ito yung mga naka-attend dito para mantina. Sir, totoo po yun. Marami na tayo narinig na tree planting. Bata pa tayo, nagti-tree planting na tayo. Po ba? But for this one po kasi, this is a commitment ng Department of Education para po dun sa pangkalahatan na panawagan na dumami pang puno sa ating bansa dahil sa impact po ng climate change sa atin sa Pilipinas. So, ang pag-aalaga po nito ay by school din po ito. Hindi po naman necessarily mga bata, lalo na kung nasa labas ng paaralan po ang malalagay dahil hindi, meron po kasi mga paaralan na walang enough po na lugar na pwedeng maglagay ng maraming puno. So may mga posibleng katabi po o sa komunidad po ng paaralan. Yan po may coordination po sa ating mga barangay government. Yung pag-aalaga nitong mga puno ito. Dahil ito po ay isang, kumbaga ay collaborative efforts with local government units, with DNR, and DepEd po and DILG. So, sa amin pong paningin, hanggang po nasa loob ng paaralan, yan po yung pananagutan ng eskwelahan. At
yan po namang pagdidilig ng halaman ng mga bata ay parte rin ng pagkatuto. Naalala ko nga po, nung nagpunta ako sa Korea for 12 days immersion po. Yung po mga bata na doon meron pong parang isang box po, isang tray na doon may putik, tapos nagtanim sila doon ng kanilang yung yung rice, bigas, yung pong palay. Tapos sila po yung grade 1 students, nurture nila yun. Sila yung nagdidilig noon, sila yung nag-aalaga noon. Para kasi parte po yan ng pagkatuto ng mga bata. So, definitely, kung sa loob po ng eskwelahan, ang paaralan po mag-aasikaso ito. At ito yung commitment po ng DepEd, kaya gagawin po natin yan. Hindi na po sila mamamatay. Thank you po. Now, as a ABN, may ginawa wala pa niyo, sir. Hello? Wala kang sound, sir. Hello? Wala kang sound. Sir, wala po kayong sound, Sir Edwina. Hindi po. Okay na po yung audio ko, ma'am? Sige po ba? Nawawala. Nawawala po yung audio, sir. Hindi nga. Okay, tingin mo. Medyo chop. Sige, sir. Pagkain yung second question, okay lang po ba sa inyo? Sige, ma'am. Okay po na. Sige po. Medyo choppy, sir. Yan. Okay na po pangalawang katanungan. Sa 12 Days of Christmas Project, may pondo po ba nilaan ang DepEd? Saan po magagaling ang mga gift ng mga bata at sino po charge na mamigay nito? Sa collaboration and kind-heartedness of SO for personnel. Lang po ba ito? FDO. Yun po. Tanungin po natin ang ating mga division officers. Meron po bang pondo yung 12 Days of Christmas? Nandun po ba si Ma'am Susan? Nakalaman Ma'am Cynthia? Or Ma'am Susan? Hello po. Yes po. Morning. Yes po. Good morning po. Good morning, ma'am. Ma'am, meron po na pondo ang inyong 12 Days of Christmas. Kami na po ang naghanap ng aming mga sponsors para po sa lahat ng aming gagawing mga gift giving po dito sa Calapan City. Okay na po, naka-ready na po kami. Salamat po, Ma'am Cynthia. Nag-response si Ma'am Lloyda. Marami po sa ng For Occidental Mindoro, sir, kasi Pasko naman, we'll be knocking at their doors at kami ay magkakaroling for a cause. Pamimili po namin yan na ipamimigay sa mga IP learners. Thank you. Thank you po, ma'am. Meron pa po ba? Nandiyan po ang ating ano po yung nag-raise ng hand? Si Ma'am Lloyda? Ma'am... Nandiyan ka na si Okay na, ma'am. Okay. Sir Roger. Sir Roger po, ng Blood. Mute po, sir. Sir Roger, ayan, nakamute na po, sir. Magandang tanghali po. Ready na po kami sa Division of Romblon para sa aming sasagawang giving activity. Target namin ang December 14, 2023. Mamimigay kami ng mga school supplies. Meron na po, nakahanda na. Papakain kami sa aming mga IP learners. Lahat po ito ay nakuha namin ng paraan sa pamamagitan ng pag-tap ng support ng aming mga LGUs at iba pang mga stakeholders. Maraming salamat po. Ma'am Mir? Ay po. Yes, ma'am. Pondo po natin sa mga ay galing ng mga officials and school division office. At ganun din ang stakeholders natin. Sila po at bukas ang kanilang post ng alag
sa pagbibigyan para sa ating alumnus. Ang mamimigay ng mga regalo ay ang exhibition. Thank you. Okay. So, okay na po tayo, Sir Ian. Pero pa po ba kayong katanungan? Okay na po? Yun lang po. Thank you. Okay na po. Maraming salamat po, Sir Ian. And we are down to our last partner po, Sir Paul Jason Pos of PF One News. Sir Paul? Paul Jason Pos. Nandiyan po ba si Sir Paul Jason? Kung wala po, ang katanungan po niya ay specific po para sa STO Romblon. What are the activities of the programs of STO Romblon? At ano po ang ina-expect ng DepEd sa inyong administration in the next years to come? Sa District of Brooklyn po, tatlo po ang tinutukan naming mga programa. Unang-una, may angat ang antas ng edukasyon sa aming division sa pamamagitan ng unang-una nakaranas dumaan tayo sa pandemic at nagkaroon tayo ng mga learning gaps at losses, lalo na sa nagkaroon ng surge ng mga non-readers at slow readers, lalo na sa primary grades. So, kailangan i-intensify namin yung aming mga reading interventions. Magkaroon din kami ng mga ating mga guro na completed, follow-up, pati ng mga magulang, ng mga bata. Training ng mga teachers, ganun din yung mga establishment ng mga support center sa school, learning rehabilitation, at sinasabi natin sa ating mga guro na iwasan yung mga inconsequential events at activities at mag-focus po sa teaching and learning. Pangalawa naman po ay ang pagpapanatili ng maayos na relasyon sa ating mga stakeholders, sa ating mga STU, sa iba't ibang ahensya at mga NGO. Pagpapatuloy po natin ito at salamat po kami na maayos at malakas ang aming pakikipag-ugnayan at relasyon sa aming mga stakeholders. Tunayan nga po ating mga stakeholders ang nagbigay nitong mga pad na ipamamahagi natin ngayong sa mga activities natin ngayong 12 days of Christmas. So, bakit may act na DepEd MIMAROPA, then ang logo ng DepEd at ng provincial government. Isa po ito sa ating mga pinibigay. Gabi din po yung launching namin ng kick-off ng programa ng 12 days of Christmas at stakeholders din po ang sponsor ng activity. Nagkaroon kami ng lighting ng aming Not So Giant Christmas tree. At nagkaroon ng mga fireworks display at masaya hapunan at programa sa aming mga division personnel. At ang pangatlo po, tututukan namin, tinututukan at tututukan pa next year, ay po siyempre ang kapakanan ng ating mga mag-aaral sa mga guro. Kapakanan ng mag-aaral, sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng dekalidad na edukasyon na nararapat lamang na ibigay sa kanila. Kami naman pong mga guro ay ang pag-prioritize ng kanilang mga kapakanan, kagaya ng maagang pagbili ng mga sweldo at benepisyo at pagbibigay sa kanila ng pagkakataon na ma-promote, mabigyan ng promotion at umangat ang kanilang profesyon at pagbibigay sa kanila ng mga trainings na nararapat sa kanila. Yun po ay magagawa namin sa tulong ng lahat dahil ang edukasyon naman po ay hindi solong responsibilidad ng DepEd, kundi responsibilidad ng buong pamayanan. Maraming salamat po. Maraming salamat po of SBO Romblon. So, maraming tapos sa ating
huling department. Ano? Maraming salamat po sa lahat ng ating mga media partners. Malaki po sa press conference na ito. So, magpapagod po ng kanilang pasalamat at mensahe para sa buong pagsuporta sa ating mga programa at proyekto sa DepEd. Tawagan po natin yung ating po mga schools special superintendents para po sa kanilang mensahe ng pasasalamat. Unahin po natin ng STO Calapan City. Ma'am Susan or Ma'am Cynthia? Hello po, good morning, good afternoon. Opo, sa ngalan po ng ating Schools Division Superintendent, Ma'am Susana Bautista, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagkakataon na ito na tayo po ay nagkaroon ng chance na makasama ulit ang ating mga media partners. Salamat po Sir R.D. Nick, Ma'am A.R.D. Repia, and Ma'am She. Thank you so much po sa lahat ng ating hepe dyan sa regional office, sa lahat ng ating audience. Merry Christmas po! Maraming salamat po, Ma'am Cynthia. Tumulong po tayo sa STO Oriental Mindoro. Ma'am Balu or Sir Raf? Magandang hapon po. Maraming salamat po, Ma'am She, to our Regional Director, Sir Nick, Ma'am She, our ARD, and to all the attendees in this regional press con. Merry Christmas po sa ating lahat at sa ating pong mga media partners mula po sa Division of Oriental Mindoro. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir Rafi. Kayo sa Occidental Mindoro. Ma'am Loida Agornado. Ma'am Loida? Muli ang pasasalamat po at congratulations for this successful kumustahan. Once again, nagkaroon tayo ng magandang talakayan, clear out some issues and concerns na iparating po natin kung ano ang mga nais natin may update sa atin pong mga sambayanan na nasa Mimaropa. Siyempre sa pangunguna po ni RD Nick at saka ni ARD Che. Magandang hapon po muli and advance Merry Christmas. Salamat sa mga partners po natin. Thank you po. Salamat po, Ma'am Loida. Kung tayo sa Marinduque, Ma'am Lynn Mendoza. Magandang tanghali. Magandang tanghali sa inyong lahat. We at Schools Division of are really working to sincerely give the services that connect to the needs of our users. And we can, without the support, without the guidance of the regional leaders. Thank you so much for RD Nick, ARD, Che, all the leaders, regional. Maraming salamat you, and may our celebration of the 12 days of Christmas will be full in all divisions by sharing our and good intentions. God bless. Merry Christmas. Salamat po, Ma'am Lynn Mendoza. Punta naman po tayo sa Romblon. STS Roger Capa. Una-una, pinasalamatan ko po ang ating Regional Director at ang ating Assistant Regional Director. Lahat ng nasa likod ng napakagandang programang ito. Pinasalamatan ko rin po ang ating mga media partners. Ang programa ito po ay patunay na pinapahalagahan po namin at kinikilala ang papel na ginagampanan ng ating mga media partners sa pagpapatupad ng ating mga programa at proyekto sa DepEd. Maraming salamat po at sana patuloy kayo na maging kaagapay namin sa mga susunod na taon in doing and pursuing our best for our learners. Dahil tunay nga po na together we are stronger. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa ating lahat. Maraming salamat po sa Palawan. Ma'am Elsie Barrios. Thank you very much po, especially to our director, Sir Nick, and to our ARD, Ma'am Che, for leading our region in a way that we are enjoying our work
though there are so many tasks around. And also to our regional chiefs who are there always for us. And likewise, to our media partners, thank you to all of you and to all our coworkers out there in the field. Thank you very much. We believe that this Christmas will be a happier one because we initiated a lot of activities for the good of our learners, and we are doing this because of the leadership of our two wonderful leaders who guided us along the way. Mabuhay po kayong lahat and salute to all of you. Maraming salamat po, Ma'am Elsie Palawan. At ako po, PPC. And then po ba si Ma'am Laida Mascarenhas? Ma'am Laida or Ma'am Marites Perez? Yes. Ano our regional director, RDD, and our regional director, and for NTB o ICSD, as we discussed now sa amin pong care and planning at 2024 target setting. Mabati po ang buong division ng Puerto Princesa sa ating lahat. Ang maligayang Pasko, maligayang bagong taon. Stay healthy, be positive, and always look at the best. So once more po, good afternoon, and thank you so much po sa ating lahat present online. Maraming salamat po, Ma'am Marites Perez. Yan po ang ating post division offices po. Ngayon naman po, kasama po natin syempre ang ating mga regional chiefs. At syempre, sila, nang hindi nagbibigay ng mensahe or meetings para sa ating po mga viewers. Simulan po natin kay Sir Chief Wendell ng CLMP. On behalf of the 16 supervisors and staff of the Curriculum and Learning Management Division and the Learning Resource Management section of the regional office, we would like to extend our thanks to our media partners and of course to our schools division offices, our superintendents and other officials for the support which you have afforded our division and all our PPAs last year. And we will be counting on your support again in the coming year as we implement the Matatag curriculum. So again, on behalf of our CLMP personnel, we would like to extend our thanks to all of you and we'd like to greet you Merry Christmas and Happy New Year. Salamat po, Chief Wendell. Let's go to HRPD Chief, Ma'am Flor, di magsasabi. Mula po sa Human Resource Development Division at layup in the region, maraming salamat po sa mga suporta na ibinibigay niyo sa ating mga programa at gawain dito sa Department of Education. Isang masaya at mapayapang pagdiriwang po ng makulay na Pasko sa ating pamilya, sa ating kagawaran, at higit sa lahat sa bansang Pilipinas at sa ating mundo. Salamat. Salamat po, Ma'am Flor. To our PPRD Chief, Ma'am Gloria. Ayun, sa ngalan po ng DepEd, Policy Planning and Research Division, thank you po sa ating media partners for our great partnerships, and of course, our SDOs, panguna po ng ating mga superintendents. Salamat po sa support and of course, sa pakikibahagi sa ating mga gawain at patungkol sa pulisiya, sa research, at saka sa ating plan. Maraming pong salamat. At mabuhay tayong lahat. Merry Christmas. Maraming salamat po, Ma'am Glo, sa ating pong Q&A Chief, Ma'am Sir Melbert Roqueza. So on behalf po of the Quality Assurance Division, we'd like to thank our media partners and of course our schools division superintendents and assistant schools division superintendents for all the support you afforded to the regional office for all the programs, projects, and activities po. So advance Merry Christmas to one and all. Thank you. Thank you very much po, Sir Melbert. To our OIC Chief of Admin Services Division, Ma'am Jenny Roma Rodriguez. Ma'am Jen. Hello po and good afternoon to everyone. Thank you to all our media partners for joining us for this kamustahan and for all the kamustahans that we have had in the past year. Thank you po for being our aid in ensuring that we give the proper information to all our stakeholders in the Department of Education. Thank you, of course, to our SDO partners, our SDSS and our ASDSS
We hope that we all have a meaningful and blessed Christmas and a happy New Year. Thank you very much, Ma'am Jen, to our Pinas Chief. Sir R.D. Ramilo. Magandang hapon po sa lahat. Behalf of the finance, maraming salamat sa ating media partners at sa lahat ng ating partners from different na ng help and extend sa amin. Hindi po mapayapang susunod na bagong taon. Pagdasal natin, yung hope din namin sa finance team yung additional, hindi ko pa ina-announce pero oo, kasi I hope makulit ulit this year yung ating para mas masaya yung Pasko natin. So, secret muna. Wag na natin pangalanan. Pero I hope we will have a safe celebration of Christmas and New Year. Merry Christmas, everyone. Thank you. Maraming salamat po, Sir R.D. Mo ko nag-iwan pa ng ano si Sir R.D. doon, ha? Ang ating Joint Chief ng EPTA, Sir Manny Perez. In behalf of the Political Assistance Division, I convey my thanks to our SDSS and our media partners for the imparted knowledge to us. God bless and maligayang Pasko sa bawat isa po sa inyo lahat. Thank you very much. Maraming salamat po, Sir Manny. Okay? So, sa mga susunod na press conference po, nandito ulit ang ating chief na, na baptism of fire for today. Okay? So, tayo po sa kanya tayo tawagin na po natin ang ating PRD Chair, Rep. Magandang hapon po sa lahat. Definitely, I say amen to all the words of thanks and words of appreciation of our fellows here in the regional office and the schools division superintendents. Maraming nangyayari ngayong December, no? Talagang may mga kaganapan sa ibang lugar natin dito sa bansa, sa bandang Mindanao. But our prayers is that in spite of all of this, we will remain resilient, we will remain faithful, and we will remain happy as Filipinos are all the time. And sa lahat po ng aming mga partners, media partners, stakeholders, local government units, our local chief executives, the CSOs and non-government organizations in the whole Mimaropa region helping us provide quality education to our learners. Maraming salamat po sa inyo. Ang Panginoon na magbabalik po sa inyo ng lahat ng inyong ibinigay para sa mga bata. At ngayong Pasko po, naway maging makulay, masaya, pinagpala, at lagi tayong mapayapa ngayong Kapaskuhan at sa susunod na taon. Thank you po sa inyo and God bless everyone. Maraming salamat po, your chair. At of course, on behalf po of our director na medyo walang boses po sa ngayon, napakasalamat po ang buong regional office po sa ating po, media partners. Okay? So muli, maraming salamat po sa ating po RD, KRD Chair, sa ating po mga SDSS, KSDSS, our regional chiefs and heads, division information officers and alternate division information officers, lalong-lalong na po sa ating po mga media partners. Maraming salamat po sa inyong malupod na pagsuporta sa lahat po ng ating press conferences ngayong taon. Magkikita po muli tayo next year. Amin po ay you at Pao, ito na nakaagapan sa press conference na ito. Marami pong salamat. Sama-sama tayo. Tayo. Edukasyon, pagpuri natin. Muli ako po si Sherry Lakinday, ang inyong Regional Information Officer na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming salamat po until next press conference. Merry Christmas po. Merry Christmas, everyone. And God bless. Kasi nakanong coffee. Yeah, ako na si. Merry Christmas. See you in PPC. See you in PPC, everyone. Yeah.
Nahiya ka, pero Ah.